Mga kaaro, ito na ang ating unang recipe, chicken relleno. Maglaga ng itlog habang tinatanggal ang buto ng manok. Pagkatapos, ihanda lahat ng gagamitin nating ingredients. I-marinate ang manok sa toyo, liaperines, mamasita, kunting paminta, kalamansi, o lemon. I-chop ang mga gulay na kailangan sa recipe. Para lalong sumarap, haluan natin ng cheese, Vienna sausage, at ham. Ihanda ang giniling at dahan-dahang ihalo ang mga ingredients. Lagyan ng konting magic sarap, liaperines, olive oil, mamasitas, raisin, pickles, green peas, breadcrumbs, tinapay, at 3 pirasong itlog, asin, asukal, paminta. Hahaluin ito hanggat mag-sticky ang giniling. Lagyan ng flour. Ihanda ang manok, tahiin, at ilagay sa loob ng boneless manok ang pinaghalo-halong ingredients. Ipwesto sa gitna ang nilagang itlog. Tahiin ito, itali, at balutin ng foil bago ipasok sa oven. Iset sa 240 degrees ang oven at lutuin ito sa 1 oras. Pagkatapos ay buksan ang ibabaw. Mag-brush ng olive oil hanggang sa maluto ito. Mga kaaro, ito na ang ating unang recipe, chicken relleno. Ito ay nagmula sa aking yumaong uncle na dating chef sa restaurant sa Pangasinan, Pangasinense.